Mayigit isang buwan matapos manumpa pabilang bago maestrado ng Korte Suprema si dating Solicitor General Francis Hardeleza, umapilang Judicial and Bar Council o JBC, na muling ng Korte ang desisyon nitong isama siya sa lista ng mga numidado sa pagkamaestrado. Ang mosyong ito ay pinangunahan pa mismo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Pero paglilinaw ng JBC, hindi nila kinukwestiyon ang pagkakatalaga kay Hardeleza. Nakatutok si Liam Manyalak del Castillo. Nitong Agosto, opisyal na naupo bilang Associate Justice ng Korte Suprema si dating Solicitor General Francis Hardeleza matapos italaga ni Pangulong Noynoy -Noy Aquino. Mismo si Chief Justice Maria Lourdes Sereno pa ang nagpanumpa kay Hardeleza. Pero nitong Martes, naghain ng motion for reconsideration ang Judicial and Bar Council o JBC sa pangunguna ni Sereno bilang ex-official chairperson ng JBC na muling suriin ng Korte Suprema ang naging desisyon nito sa MR. Giniit ng JBC, tila sumobra raw ang kapangyarihan ng Korte Suprema nang pakialaman nito ang shortlist na isinumite sa Pangulo. Malinaw raw sa konstitusyon na JBC lang ang may tanging discretion na mamili ng mga nominadong ererekomenda sa Pangulo sa mga bakanting pwesto sa hudikatura. Ang papel daw ng SC, Administrative Supervision lang. Ang pagpalit daw sa original nilang shortlist kung saan hindi kasama si Hardeleza, maituturing na pagkontrol sa JBC na ipinagbabawal ng saligang batas. Sa ilalim ng JBC rules, hindi na dapat masasama sa listahan ang nominado kung may isang miyembro na ku-question sa kanyang integridad. Sa kasong ito, si Sereno mismo ang kumwestiyon sa integridad ni Hardeleza. Nabigyan naman daw ng sapat na panahon si Hardeleza para magpaliwanag at sagutin ang mga aligasyon pero pinili nitong manahimik. Paglilinaw ng JBC, gusto lang nilang bawiin ng SC ang ilang rekomendasyon at findings nito dahil hindi raw ito magandang president sa mga susunod na kaso. Hindi naman daw nila kinekwestiyon ang pagkakatalaga kay Hardeleza. Nire-respeto daw nila ang desisyon ng Pangulo. Naging kontrobersyal ang appointment ni Hardeleza dahil brinaso raw ng Malacanang ang pagtatalaga rito. Pero itinanggi na ito ng palasyo. Tumanggi na ang SC na magkomento sa issue dahil nakahain na sa korte ang MR ng JBC. Sinubukan din namin kunin ang panig ni Hardeleza. Maging ang palasyo, hindi para raw muna magkukomento sa issue. We will not comment on the motion for reconsideration that was filed by um, the JBC owing to the fact that we might be asked to comment on it and we will defer to the Supreme Court to rule on the motion for reconsideration. Lia Manyalakdal Castillo, Nakatuto, 24 Horas.